yung quadlock yung phone holder ko, ganito ako mag-waste. Kasi pag may araw, kunyari tirik yung araw. Kunyari, bumotor ako. Tingin side mirror, tingin sa side mirror, tingin sa right, tingin sa left. Uy. Tapos, pag titingin ako sa phone holder, gusto ko makita yung waist. Ganito ako. Ganyan ako magtingin ng cellphone sa waist. Ano ka nasisira, ulo? Okay, joke lang. Huwag nyo po bawi lisensya ko. Sorry na po. Joke lang yan ha. Pero yun nga, yun yung sinasabi ko lang is hindi mo siya makita dahil nasa mababa siya. Okay guys, so syempre may nakita tayong items, okay? So may mga items na talagang makikita mo na lang eh. Tapos maiisip mo, kailangan ko ba to? Nope. Pero maiisip mo rin, kailangan mo to. Actually, ang plano lang is magpakabit ng brake set. Pero for now, bumili ako ng Motowolf phone holder. Okay, ito, first one. And then, the second one is, ito yung hinahanap ko. Hindi totoo yan. Yung adjustable cup holder. Nag-search ako nito eh. And then, wala akong makita adjustable na cup holder. Pero, ayun, may nakita na naman tayo sa garahe ni Coops. Ayan, napabili tayo dalawa. I think 400 plus each to. So, di ba? Why not? Okay? Kung magagamit naman, di ba? Let's start with the adjustable cup holder. Diba? Kung ano yung mga simple, yun yung may manual. Yung mga komplikado, walang manual. Okay? But adjustable. Dahil gusto ko minsan maglagay ng milk tea dito. Okay? Yung mga nakikita ko is parang 4 bottles lang talaga. Pero ito, I think, yes. Okay, so ayan siya. Diba? Ang ganda. Ganda forma. Saka ang importante, adjustable. Ba't ka bibili ng small size na milk tea, diba? Ulit-ulitin ko pa ba? Ba't ka bibili ng small size na milk tea? Siyempre, bibili ka ng ganong malaki. Okay? Pang milk tea to. Okay? Pang milk tea to. And then, so ito. Tapos ang dami ko na namang tools. Okay? So natin lahat. Handlebar something. Okay? Paalam kung saan to. Pero, kaya nga may manual, diba? Kaya may manual. Susundin natin yan. We follow the rules. Actually, excited ako dito. Ay! So, ibebenta ko yung quadlock wife mate. Ibebenta ko ba? Or ipaparapol ko? Abangan nyo yan ha. Hindi mo na maibibigay yun eh. Isipin ko kung ipaparapol ko na lang yan. Gusto ko iparapol yan saka yung alin ang naiba dun sa mga side mirror, okay? Because I think, syempre, I think hindi ko ibebenta yung stock. Isipin natin, parapol natin yan ha. Okay, first one, tomorrow. Then, phone holder. Hindi naman tayo bibili ng hindi natin kailangan. Parang may mga kinabit ako dun na kay ADB na hindi ko kailangan. So, kailangan natin to. So, what's in the box? Okay? Motowolf! Thank you for the manual. Bola lang yan. Kahit papano, meron. Yun yung importante. Kailangan ko rin mag-manual. Kasi pag hindi ko min-manual minsan, nabobobo ko eh. Okay, so this one is the phone holder. Okay, so actually, alangan nga ako sa ganitong design. Pero ngayon nakita ko na I think makapit siya. Okay, so papakita ko installation na ito bukas. Simple lang naman eh. Actually, binonus ko na lang to. Pero gusto ko. Okay, so this one. And then ito yung adjusting niya. Ang concern ko lang dito guys is yung hindi siya kasya pag malapad. Okay, pag malapad yung cellphone mo. Or may case kang malapad. So, tinanggal ko pa yung isa kong case. Okay. Pero once na nalock siya, talagang nalock siya. No? So, hindi ka kakabahan. Paano masabi? Next one. Ito yung hinahanap ko, okay? Yun nga, based sa experience ko dun sa quadlock, actually may quadlock na debole. Actually, ito yung importanteng part na kailangan to. Okay. So, pwede nga ako bumili nun, kaso meron ng phone holder eh. Ba't pa ako bibili ng mahal na quadlock? Nope. Yan. It's nice, okay? It's nice. Baby, it's nice. So, for 400, no? Why not, diba? Ba, matindi pala racket niyan, ano? Why not buy? Kung makakatulong naman sa'yo, pang Waze, Motowolf, phone holder. Diba? We need this. We can't vlog without this. Oo nga, pwede ko i-try, no? Since wala pa akong extra action cam for capturing the frontal view of myself when I'm riding. Hindi ko magawa yun sa quadlock kasi talagang ang baba niya eh. Ito, baka pwede pang talagang face view. Wow, face view. Meron siyang for small or young, diba? Hindi ko alam paano dito yung gagamitin ko, guys. Think, testing natin tomorrow. Dalawang washer and then dalawang screw. Bonus again. Motowolf, salamat sa mini wrench. Okay. Ano to? Saan to? Para hindi ko masgas. Okay.
Consult the manual. Diba? Kaya may manual para sa mga ganyang bagay. Okay, Chinese. Hindi natin mabasa. Tanga talaga. Wala, basic lang yung turo. Basic lang yung turo, guys. Okay? Kasi yung 3M? Kasi yung 3M? Wala. Tomorrow. Okay? Sana bukas na, diba? Okay? Motowolf, basing sa aking pagtitingin, observations sa inyong item, gusto ko siya, gusto ko yung items niya. So, ayan, Motowolf, baby. Motowolf combo. Kailangan to I think we done. See you tomorrow, guys. Okay, so, kakabit ko na to. Adjustable cup holder ni Motowolf. This is the day. Okay, so kakabitan natin to, guys. Let's go! Okay, so I think sa right ko siya ilalagay. Ayun. So, yung gitnang part pala. Okay. Ayan. Kaya may isa pang screw. Okay. Hanapan natin ng testuhan. I think mas bagay siya dito. Not sure Not sure pa. Screw ko na lang ulit ito pabalik. Kaya naman sa gilid pala. Mali na naman ako. Diba? Ganyan siya. Diba? Ay, mali ako ng... Hindi siya nalak ng maayos. So, tatanggalin ko ulit. Diba? Okay, so, hindi na siya gagalaw. Guys, sinigpitan ko na ng malos dito. Proceed na tayo dito. Tanggalin muna natin itong quadlock and then install si Motowolf cellphone holder. Okay? Let's go! Okay, so tanggalin na natin itong bagong-bago pa to. Never abused. Tanggal ka naman, sir. Yung mas malaki na ganito yung gagamitin because hindi kasha. Okay. Mas basic naman siguro to. Yan. Washer muna. And then, the bolts. Okay na yan, ganyan. Tama ng pestuhan. Ito talaga, di ko alam kung saan to. Motowolf, ano to? Ito yung pantakip naman dun sa meters. Concern ko lang is, parang matatanggal lang siya, no? Pwede ko siguro lagyan ng papel. Pero ganyan siya. Testing, cellphone. Okay, so what is up? Okay, so medyo nakaharang siya sa panel gauge. Ayun yung maganda, adjustable. Oh, na-adjust ko na agad. Saktong-sakto, no? Saktong-sakto. Distraction level waste na to, pag ganito. Kitang-kita ko Dito lang yung phone dati talaga. Dito lang siya. So, pag naka full face helmet ka, talagang kailangan nakaganon to. Gago! Ganyan ako magtingin ng waist kasi. Pag nagkamotor ako, pag titingin ako dati dun sa quadlock na cellphone holder, ganito ako. Okay. Kasi may araw din So, ganyan ko lang siya makikita pag naka-quadlock. Okay. Nakataas na siya. So, ang ganda. Sulit na sulit, guys. Okay. If nagbabala kayo bumili ng Motowolf combo, necessary for the milk tea because milk tea is life Kailangan mo adjustable nga. Diba? Okay guys, no? So, nakabit ko na to, si Motowolf phone holder. Okay, so, talagang maganda siya kasi adjustable. Okay, kanina medyo nakagitna ako so hindi ko nakikita yung panel gauge. Sobrang dali lang turn mo lang to and then move to the right. So, ayan, kita ko na siya. Pag half face helmet ka, kita mo kasi wala naman nakaharang sa chin mo. So, madali lang gumanon. Pero pag full face talagang ganun. Mapapaganon ka na. Importante lang is i-lock ng maayos. Anti-hablot. Nope. Ang concern lang dito sa Motowolf is yun nga, hindi siya pwede sa mga kapal na cellphone lalo na pag may case. So, hindi nyo tanggalin sa case before na gamitin to. Okay. Pwede nyo rin palitan to ng quadlock na ball na motorcycle holder din para compatible siya sa quadlock nyo. So, ang pinaka-importante lang talaga dun sa Motowolf is ito. Kasi napapalitan naman to Saka yun yung sinasabi ko, natanggal na naman to. Siguro iguglugan ko na lang muna. Motowolf, ba't maluwag yan?
So yun lang, guys. Unexpected upgrades, pero ito yung mga hinahanap ko dun. So, if anytime kayo, punta kayo sa kanila. Dami ng items. Mapapagastos kayo. Walang disiplina! Joke lang. If kailangan nyo na items, punta kayo dun, okay? So yun lang. Need to go.